morning, Vincent. Good morning. Mayo 26. Abad City na pala. Kung dito tayo. Alas 5 ng umaga. Dito tayo sa ano, sa... Pihi tayo. Papuntang Titiknuan. Pagdating natin sa... Guwa. Balik agad. Ako na. Balik agad. Pagkagaling sa Guwa. Pihi, papitix. Meron 45 lang pasera, 45. Bawal ka mag-charge sa power bank ka. Magsusulong ka ng internet natin. Cellphone lang. Hindi ba ka mag-charge ka ng power bank ha? Bawal power bank. Cellphone lang, cellphone. Sasabo ang ano dyan, inverter.
Mata ka ba? Tagkawin yung sa dating filtrang ko. Ha? Sa dating filtrang ko. Tagkawin. Bagay, Lord Paul. Yung sticker ka na. Wala. Kamusta? Hindi ko nakauwi. Wala pa... Ano yung pagawa ko? Ano ginawa ko dyan? Oh. Ang balik na pa ako ng tagkawin. Yung baga po sa dating filtrang. Yung basta baga po. Oh. Saan ka rin? Opo. Kabayan. Salon. Sa bago ba sa Elena? Opo yung pinakaw ng arko po. Kaya, Oo. sa Honda rin. Opo. Sa kanila din ba yun? Hmm. Kala mo wala na yun doon. Meron to. Bumalik pala. Yung mali po. Yung iwan baga po ngayon. Iwan sa lang tumitigil. Opo.
pwede makikita mo yung ilaw sa kasulubong.
kalsada. O umalis pa kaya kaibigan. Ah! Alin ang malinis? Kalsada o kaibigan? Sabi mo na ako mato. Malinis pa kalsada. Bago mo balik ka. Pero sa isa, deliver mo muna. Bago mo ipasok. Sa kaibigan. Hindi lang sa kalsada. Pwede ka tika. Biyahe na. Ito na yan. Dito pa tayo sa Katagawayan. Katagawayan. Yan, may araw na, may gusto pa rin. Malamig. Pag-araw may gusto sa ibang takbo. Pag kami naman, iba rin ang takbo. Kita ko yata ang sasakyan paggabi ako. Ano pa kakaiba sa babae saka sa sasakyan? Sa gabi. Sa gabi, anong pagkakaiba sa babae saka sa sasakyan? Hindi ko pusit. Mas kita ang gabi. Ano na makikita sa gabi? Ano na makikita sa gabi? Kaya kung sasakyan, maliwanag. Ang babae. Wala. Kailangan mga pa-slide. Sino tayo? Kapalaw. Sa gabi, ang sasakyan, kita-kita mo. Ang gabi, ang babae, Kapala. hindi mo makikita, kaya kinakapa mo lang. Nakapa mo. Kasi maganda ka lagi ng pa-slide. Sino na yung hilang mo sa sasakyan. Ang babae,
Natawa na ka na. Tinatanong pala kita. Natawa ka na. Sagutin mo lang naman eh. Ano ba pagkakaiba? Pugis na eh. Natawa si Nico, pugis na ikaw. Sagot naman lang kami para hindi tayo antokin ba? Antok yung ano eh. Nahihirip na yung lahat eh. Ano ba pagkakaiba Nico? Hindi mo alam? Malala mo ha? Ang lalaki, isa lang ang ngoso. Ang babae. Ang babae, ilan ang ngoso? Ha? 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 Dalawa ba? Dalawa. Bakit mo alam? Nakita mo ang dalawang ngoso? Focus na lang eh. Ha? Huwag yun. Nasasama ko sa amigo ah. Nawala to lahat. Andre, ang piso saka Cam Norte Santa Ina, Camarines Norte northbound
sa Tagulo. At magiging sa Manila. Galing magiging sa Kayabiga. Huwag lang sa Manila. Magigilam lang si Biga. Dito na tayo sa Tabukol. Tabukol. Santa Elena. Camarines Norte. Northbound. Konti na lang Milopuset, konti na lang Quezon sa Bicol. Papasok na tayo sa Quezon Province. Northbound.